Pinkish bright glow. Lagay lamang ako dito ng 1 teaspoon po ng rice flour o yung giniling na bigas, pagkatapos powder na milk po 1 teaspoon lang din po. Katapos naglagay rin ako dito ng pinaka-lemon. Sa paglalagay ko nga po dito, tatansyahin ko lamang din siya para na rin makuha yung tamang texture niya. At pagkatapos halu-haluin lamang ito. Sa paghalo-halo ko nga, yung datingan niyang hindi pa ganon kalapot ang datingan nito. Naglagay pa rin ako ng pinaka-lemon para na rin sa tamang-tamang texture at yung pinakatimpla ng ating kakailanganin. Sa aking paglalagay, 2 teaspoon nga po ang pinakasukat ng pinaka-lemon po. Lemon juice lamang po ang kakailanganin dahil napakaganda nito para sa balat. At dito nga sa ating gagawin ay pwede po itong gamit-gamitin kahit pa pang araw-araw. Dahil na rin sa sangkap na ating ginamit, napakaganda sa kutis na nagbibigay brightening at napaka-glow lalo sa kutis. At sa paghalo-halo ko na nga, ito na nga ang tamang texture ng ating kakailanganin. Kung madami-dami ang ating ginawa ay pwedeng itabi, ilagay lamang sa loob ng ating ref. Para na rin hindi basta-basta masisira, pero ang kagandahan nito talagang benefits niyang napakaganda sa kutis. I-apply lamang ito sa ating mukha kahit saan parte ng ating balat sa ating katawan ay pwedeng-pwede po. Dahil ang gatas mayaman sa lactic acid. Kasama na rin ang pinaka-rice flour na maganda rin to para sa balat. Dahil ang katangiang pampaganda sa kutis ay nandito na rin. Kapag gamit nga nito, ibabad lamang ng 20 to 30 minutes para masipsip ang pinaka-texture nito sa ating kutis. Whitening effect ang gusto mo, abay pwedeng-pwede to. Mabilisan pampaputi, abot kaya ng ating bulsa. Higit sa lahat, nagbibigay glow, kapansin-pansin ang kulay. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.